Welcome to the summer house in Javia. I'm going to show you how beautiful is Javia is. And these places, some of the rich people, they have free houses. May bahay sila during winter, summer, and normal days. And usually Javia is the summertime. Kaya nandito kami sa Javia. I'm going to show you around our place. Yan. Ang mga Espanyol, pagka summer, marami silang mga houses na pinupuntahan. Nag-cruise sila, tapos meron silang vacation house, tapos yung hardin nila, makikita mo, ayan, merong upuan dyan. Kung gusto mong magpahinga, pwede kang umupo dyan. Ayan, punta tayo doon sa loob. Ito yung summer house na napuntahan ko. Ayan, punta tayo sa loob. Antik to, antik. Antik to. Tingnan mo yan. Antik house. Itong maliit na lamisitang ito, 1800 pa yan. Kita nyo? Ito, 1800 pa yan. Yan, punta naman tayo doon. Uy! Ito yung living room. Summer house. I'm going to show the place for my husband. Ooh! Ayan. Dito tayo. O yan. Pwede kang humiga dyan sa gabi, magpahangin-hangin kasi mainit talaga dito. Ayan o. Tingnan mo. Kung gusto mong maligo sa playa. Ayan o, yung pinakita ko kanina. Baba tayo. Bababa ako. Few steps. Ayan. See? Ayan. Gusto mong magkape-kape ka dyan, mag-ice cream. Di ba maganda? Ayan. Meron ditong hardin. Pakita ko yung hardin dito, ha? Ganda. Nakakatakot, baka meron ditong cobra. Punta tayo dito sa hardin. Hala. Sana walang cobra dito eh. Ito yung summer house na pinuntahan ni Belko. Natatakot ako dito, baka merong mahabang serpiente. Grabe na to. Grabe na to. Miralo. Dito walang gaanong pumupunta na dito. Kasi nga, masukal. Pero ayan. Tingnan mo. Ayan, oh. Yan ang mga lugar dito. May puno. Ayan.
Punta tayo doon sa itaas para tingnan natin yung view ng town, ng center. Ganda, di ba? Pretty. Ayan. The house. Antigua. Kaya pintahan natin yung terrace. Dito sila kumakain ng lunch. Kami pala, kami. Hello. Beautiful. Hello. Hello. Hello, tingnan mo. Ayan yung dagat. Yan. Meron kami ditong inflatable pool. Oh, see? Ayan. Antig. Talaga naman. What a beautiful place here in Javia. Caribbean? No, almost.